Sagudahin nga rin ti surat, ti pagkasalitaan ni ti kalmanlaeng ni Duming nga napoluan, ti ipag ko. Idi, kalmanlaeng. Idi, kalmanlaeng manunimi. Tayo may dito'y balay ni Nelson akabsat ko. Manong, Nelson, apit ka sa lang. Ito problema ka. Ito problema yung kasawa. Among samat, no na problema mo. Anak. Sabay kami nga gandun na, hindi ka matpalagang madante anak. Nakatugat kami kang ka, ngayon ka nagpa-check up. Napanggam nga rin nagpa-check up. Ket, at resultanan. Kuha man ti pulutan, tukwak ti mainom. Kahit magpartek. Oy. Sige, ingar gumatagan ti mainom, tamang isagaan ti pulutan. Nakapanawan man naming ni Nelson ang papang gumatang ti arak. Idi sumrekmet ni nanang manipod iti likod ti balay. Ano dyan nangig ko? Nangig yung nga. Da problema di ading mo. Dati dumat da problema da nanang. Muon mo no, da problema da agasawa. Kiniipag elak at umay dito balay. Yay. Gumatang ti arak. Kasyak mo ti pulutan. Nangartiro tumapulutan ita. Na ito yun ikuha na, digwak dato, kinirug nga ko. Kinirug nga ko, tadami idi nga ko, suwam. Arnet kalding, unang. Alistom nga rin, diyan na kabsat mo, ni ading mo nga Nelson, kasta problema ka talagang gumanat. Manong name itwa kam lang agkabsat kay ni Nelson. 35 titawan ko, baro akpay laeng, edinto ta 28 isuna. Manong atawan ng sakbay, manong atawan nga nagkasarta kini Ella. At abukod doon nga balay, manong name, isod ka po ng saan may akabalay, ida. Nakamlang kininanang, manong name, dagkap kabalay. Mesa ka masun, manong, kat niranabot nakawid ako, sa nalpasan ti, magmalmaling na trabaho. Kita ta umay ni Nelson man. Ang pag-iso nga temtemplahe ko, manong name iti swam, di mas kaldi, di mas ti alsam. Hindi ta umay ni Sula. Na, nagdakal ginatan mo. 4 kondos man tagin tutuduata. May sila kong mabilog Ano, strata manong. Ba sila mainom mo? Inumak amin. Hanamin di problema ya. May inumak may. Abo, nakimasakit na tanga. Swam. Bayagan siya nakaraman Dalat testak mo. Hindi kami nagpartiyak, kita nagpauragak. Dahil lasing ko nga. Nakirugan napalok na nga. So nga makalagipak. Di jay. Digwak sa kunto, templaan mayatin. Nga nagpulutan nga rod, kaldo ka. Nekad taog ka matlatawag. Namin 5 kan, namin sanak pa. Sabihin na nga rin uminom ta. Alistuan ta. May boss ta, man gumatang. Ano yung problema? Nagdakkel man. Napanggam nagpa-check up. Check na diferensya na. Ana? Saan mo ang pututan ni Ipag? Saan ko mo pututan? Tada diferensya. Baka oras si kamano. Sungasag nga pa nag-asawa. Tahang ka makaputot. Ang buti nga ron. Abay, nung jak nag-asawan, awang kumahal at babaeng gamgamite. No nilang Ella, isulat na nubyam, siyak ading ko, adu idiya. Nga ba yung insarting mo? Ang dakat putot mong hort katakwada. Aw, matyamok. Aw, matinamagang ay, Duming, putot mo da ito. Suportaram, magkuna ka nagitiga babae di biyag ko.
Yung amay, nabayag ka na bakansyan. 35 mo manong, dapat di ka agasawa. Kaya api ko mga problema na. Awang problema, mga alaklat problema. Kasi laking ka. At asawa, nga nagka-problema ka. Tadi mo mapututan. Di na pimintas ko man saan ka nagkasasawa at rin no, hanggang makaputo, di akong problema. Nyatramite kaya? Kadawan marami na mama. Adin ko. Walang sila milagro ng agsikog ni Ipak. Sino magsikugin ko na? Kahit saan ko man masikugan? Ag binagro nga rohod nga masikugan mo lang. Mayat ano kasta? Tinagamot buteng dito eh. Ang mga nupanawan nagtasawak. Siyempre, sumapol dito lalaki nga makaputot kang kuwanan. Ganaan na kami ko nanay. Siyempre, yung karina nga ori na saan na ka mapututan, Nelson, siksikan tulata, o magdanagam sa siksikan tulata at ipatpatag ko, tas ambit lang di anak ti makitid tiraksa, di may isang pamilya o asawa ko na. Yes, tumat. Agpimpi natin kay laki di, ori awan na anak yun, naragsak kayo. Ngayon naragsak kami kumama ni Manong, no ad anak mi, di agatap kayo. Umampon kayo. Sige, nag-asawa ka mga ruden. Pututam di asawam, ampunin. Naglukukan. Hapi ko may paangbog ko kang kataputot ko. Nag-asawa ka ta. Anak minata. Sinunod ti mayat. Nga ampunan. Di mapanggat ampoy, bahay ampunan. Nagpili ka sa jay. Numuna ka. Dante na ako nagsubli. Subli jay. Sumakay di barko. Napakot ngayon na tatalong bulan nga bakasyon ko eh. Kumangat may salabulan, tinalak ang bakasyon ko. 3 bulan, tinalak ang bakasyon. No, mapututak ti asawa ko. Naksakbay aglugan nakmanin iti barko. Masikugak, mapututak ko lang gusto. Kasla jak, agbabayok no aping amin na pangam nagpa-check up. Dapipinas ko man, mangnamnamak lata. Dapipinas, ano maamuam nga talaga nga sa amo maputulat yung bagat mo. Tapno amom teramidem. Numangnamnamak lata nga awam mat. Di napimpinas na. Yung apil ng baugag. Uri si kalabag ka. Mutay nga ron. Ano? Naganak, gasawa ka na no, adot putot mo, padawat ka. Danakdagdagit. Tanong kas pagarikan, tagasad ko taglaklakay nga baro. Awa maramid ko. Nupay kahit matinanang agasawa. Nananalo, tumawag ko na. Agri-ring sa cellphone mo. Awin di mo sungbangan. Di ela. Ang sumbatan. Sungbatam at atno sa ang madandanagan ti asawam. Sublat na tinawagan ti cellphone ko. Siyempre, bagak ang takan to. Manong kami mo baga. Ay, bagak ang takan to. Hello, Ipag. Hello, Manong. Awan lang dito ni Nelson. Ano to eh? Medyo narek na ng tinom na. Ibarbartagan na ti resulta ti panagpa-examen nyo. Nasakit tinagam na kapot baog ka. No? Sige, Manong. Taumak kita. Di na kami sumbatan ng cellphone na eh. O sige, Ipag. Okay, bye. Umay ka no? No, umay, hindi umay. Dito ako ang agyan. Kidam kadla nga ya. Kunam nga saan mo na yung karini Ella, nga asawa nga saan nakapanawan. Kasi kamo timang paano kong kuha na. Marami na nalang tatakayat na. Ako man sa servik ng asawa na. Nelson, sana kasta. Sa mga nayunan ti problema, ti sa bali pa yung problema. Si awat mo di asawa mo, reaon mo mapututan ni Suna. Diba?
Wape kami nga napanggam nagpacheck up pa. Ano, sunod. Man, di na gawid man mo ito pa. Ulit, adumot pa pulutan. Sila kahit ko't uminom, mabartek. Kahit ko't mabartek, kahit ko't mabartek. Tapos numalipatak dati nga kasal ko, may sak nga inutil ako sa sarbig ka lalaki. Kaya may sana ka makaputot. Apay, apay, apay. Naparte kan tikapsat ko, idi sumangpet ni Ipag Ela. Nakit, nabartek mo tayo. Wanin. Pero may nga inom tayo. Kakasi ka mga nanawa. Pasensya ka kuman manong. Okay lang. Nanang, andak. Aywan, namok kanta ka anak ko. May musukunin ti asawa. Kakasi kami mga nanawa kang kuwana. Nasakit kami tinakam na taan nga ron. Kunakmat kang kuwana na ng ure no hanak mapututan, masikugan. Iba't patig kulat ta. Saan kunto nga pampanawan? Saan kunto pulos ng kuliban? Tunan no pa nagsubli na ya. Tunlawas na. Aglugan manin ti barko. Hindi manumanin nga tawan. No kahit na makatawan nga siya. Mabali na matlat na nagbakasyon kahit na. Diretso na talo nga tawan, saan man nagbakasyon. So nga rin nga matindog ti bakasyon na ita, talo nga bulan. Kahit nakarod nga batyan. Napangkam nagpa-check up, resulta na, diferensya na. Kaya man mo madiferensya ni Dedi Amayo, kabuta, damat duha putot na kanya. Di damat amuan ni Doming, no, pati isunag at diferensya na, samot pa yung nag-asawa. Nanang pa-check nga awan diferensya. Tada ka din putot mo karot, kada kita imuno ng anubia mi de. Mat ka diya. Mamuti nga karot. Sige. Pagkati ko ni Nelson ta. Anatlogan mo ka di. Matikas naman. Service ko. Okay? Pagkati ko. Muna kan. Pagkati ko. Orat ka bayla ka magkati. Kasi nung orti pa ng bagkat kong isarap di balay. Kaya sumuro ta ka. Sige, mingarat manong, thank you. Di talata di ko pagyanan na. Siya akong tag-drive. Siya akong manong. Siya ka na. Siya akong. No. Siya kang tumad gamin. Siya akong kung naklangaro din. Papirit mo nga si ka. Di pala nagdungsungar tingiwatan. Pasensya na, naagat-ara ka. Minuwak nga rin. Okay lang, manong. Ana, sikaw no siya. Siya ngamin, nata siya dadad to yung manubelan. Sige ka rin. Pagandaram ka rin dito yun. Di ba napilit mi manunay mi nagtinibog kami kung kumangim saan. Dati bibig ko kandi bibig na nagdinong sumang. Numan talyawan na. Apay. Mariknam ka natin pa nagdinungso ti bibigta. Namagset? Okay lang, manong. Okay lang. Nga pa pingarot kasla. Kasla kahit mo punasan. Punasan mo. Anin. Kabisan. Hamang na magsit. Aman at agat-ara ka nga ron sa suwampay nga kalding. Ti pinulutan mi. Okay man. Oo, agat kalding. Ano nga ron? Agat duming, Ipag na talaga. Ang dakil ti problema mi ti asawa. Alakit ka, anak ti mabalin tayo, no? Kastamat ti kapsat ko. Kat sika nga tamano. Anak, sika nga takunak, ang mga nagpadpada kay nga kapsat. Tsaka mo Sa akong tulamang mo, agpa-check up kami. Nagpa-check up kami. Kapamar ko magpa-check up kita, umanasawak.
Nagasawag pa mo na ah. Anong name di makadanon kami balbalo binagkat ko ti kapsat kong insurrect iti balay na. Idaratsum na tayong kwarto mi manong. Sige. Atsak doon di makamo. Nukas naskin nga labarak arabin at. Ipadek nga rin dito eh. Nadagsin ti loko. Alot na inom na. Ano pang luwa ng walitan? Ewan na ya. Itulot ka na. Kaya mag-restaurant ko sa gasolina. Iti problema itaong pagluganam. Hamot nga rin mabaling iti ko kaya nga dilugang ko. Taong pagluganak ng bigat. Di isot ka po nang itulot ka. Dan. Kinunanakit inig ka na natitakyag ko na medyo ginuyod. Kurang nalayangan manong naming erakos na takyag na iti bagik. Alibatan na ako, ta sumurot akmat kahit. Sige. Siyak driver na. Siyak lata. Sige, pagandaran mo nga natin. Pinagandar na. Madamdama pa yung manong naming paigid ng insartin. May sarting mo. Kahit ko ang sar kita tapay lang. Awan tumatubrak di balay no gawit aksigod. Tana tayo matibartag tasawa. Apay? Madi? Anak, madi? Tabibig mo. Papikas lang din pagtilupatam. Check mo na mo. Napay mayat. Check mo na mo ka. Di ulitan ta. Tayo sangan din nungso. Lamanong kapsat mo ti asawa. Wala nung kati naman mo. Inawid ko manong name di abagan na tenggad na sa ko inamalan di kiti lips. Lamanong apay na may mayat ti bibig mo hindi bibig ni Nelson kadi na barbara. Sige mapay. Ha? Alam mo pa Manong, tututan na ka. Gluko kan. Kaya sa ni Nelson, no? Agsiko ka kaya damat diferensya na. Maganda naman kita na. Anak susulisog na. Nalakaak masulisog. Ano kayat ko? Lokot to yung mabing. Anak pa yung mabing. Ipag ka. Tsaka kayat ipag. Bakla. Sawin latat kayat mo sawin. Laintan. Hindi makadaron kami. Maminsan pa yung laro. Ha? Saan ba nga tumasaga? Kasyam ka din ni ipag mo. Loko ka? Alam na, sige, maudi ha. Kahit ko, pututan na, nagpadpada kami ng baogoy. Kadi, sud ka po nang tiyak agasawa. Kadi, napanang napatsak kabidi. Ano? Sige, tupusan ako na. Ayong. Nukayat mo. Urayan pa yung makalugan niya. Lakay mo. Ano? Urayan pa yung makalugan ni Barko. Sige. Peso? Sige na kon. Good night. Pinan panunod ko manong kinapudno na
Saan ko di ba kan? Idayam amo ni Nelson ni Ella manunemi sakbay nga nag-asawa da. Ada idinariknak ngayat kang kuana. Kinurag iso naman. Madlaw ko man. Kasla nala ibagbaga. Pagladaw kay ding namamu ka manong. Sika ko ma. Kasla nala ko na. Kunak matinakam ko. Nalalayang tiabsat kong siya ka. Siyak lang kumanti mo na nakamamukin ka. Sana ka makaturog man. Sila pala marikrik-nak dagi di bibig ni ipag. Sa tikunana pa naggusto ng kayat na. Hamat karat nga balin na. Kapsat ko, di asawa na. Saan nga mabaling nagbalinak na traidor nga kapsat. So I'm sorry. I'm sorry, Ella. Tinapasamak kat saan to nga maulit. Saan to? Iso nga ori tumutawag ni Ella manunemi sa ang kusungsung bata. Pinagbaling ko ang busy di bagik manunemi nunaskin nga guber taymak kada guber taymak. Tapos nung nikasta kat basit lain nga oras iti panagpanunot ko. Naging ka, manunemi ako na kanyak ni Nana. Hindi ka makipaala. Makipaala nga niya. Ni ading mo, sumakay manin. Nagpadayada. Dahil natin mapanin, Nana. Ganyan yung tutusungmat ko ni ading mo, na ibagam nga, sa lusudan nung apay nga wangka. Ibagay nga na banuk trabaho. Kinadaan na yan. Lakit inak nga rin. Tana nga rin kata, paalad kapsap mo. Sinulok na tanti minom dito balay mano. Nangaramid ng isa ka pulutan. Nakaturog ako manunemi, di ako napuutan nga si Mangpet ni Nana. Kabigatan na manunemi nakasapsapa. Manong! Manong Dumeng! Lasan, abay. Kaya umamadlakan ka. At di ka man di may ngamin trabi. Na oras biyahe mo ya. Itatang oras yun. Alagit agananat ka atin ko. Pagkit kita basit ni ipag mo. Pagkit kita kat nagadoy ayan na. Sa may sabi siyak na trabaho ko. Api nga kung siyak timang kita. Ipagim ko kumusta mo latamat paki mo monitor mo latamat. Nangro na itatam. Amo na saan ko mapututan. Baka papuputot sa bali. Ingamin ka rin naman ka di Noing ka rin nalakid di mangnamnama ka. Saan mo nga pukahon ti pa nagtalek mo iti asawam. Sige manong. Takaro din. Okay, ganun ka. Hindi mo liplipatan ti mangipawit mo kanya-kanya. Mas pagari ka na. Nagpawit ka. O manong. Ako problema. Pampandagan siguro anong naimi ni ipag Ella dati ko nakengkuan nga orayan mi. Nga sumakay, tikapsat ko. Tawag na tawag. Numanin umay dito balay, manunay mi. Ay, Dumeng. Anda na Ella. Kaya na kumanod ha. Sino sa masabol na? Kaya na kumustahin na. Manong kumustahan? Astoy, yung problema. Sige, kumusta man tan? Kit nagmemesak di balay ano ang kaduak kaya di man ang takapsat mo nga kaduang ko ma pasaray awan o magkili pa kananwa ka kahit kumusta nga ni Nelson dandanin biningkat minalam nga tumawag naman kumusta kaya no kita kailat tamad bang video call kayo video call kan busy ako nito kanjay patrabaho. Labi mo kami pala lubusan pa lang adala ko trabaho mo. Isunat akong trabaho na ako na. Saan nga ba nagsimang? Kinukuha nga construction worker mo isuna di ayaw bak. Di na maanusan di construction dyan. Ano naman di ka pag-asawa? Ano problema yung kanya kayo? Nag-asawa ko na saan? Nanang,
Baunan ka man lang. Diyak mabayin ng mga baon ka. Ano tayo pangibaon ng kanyang balasan mo? Saan ka man ngaminang kiningayong? Ano pa yung uminom ti arak? Kaya gito eh. Kaping oras nga si katagpala. Ano nga kayo mo pa ba? Diyak kahit tuminom. Imanong met. Agahit kakid din. Numinom ka, kahit awan mang drive ka, di baka madisgrasya ka. Kayang-kaya ka mag-drive, oras na kayo numag. Hindi na pa ninanang manunemi di kusina, biniglanak ni narakop, tipag ko, uy! May kadyabalay, ururayan ka. Ipagsahan nga mo ulit, daddy. Oh man, no di mo kayat, ibagak kini Nelson nga, at na pasamak ka na tayo di. Loko ka, bakala ka. Basta di akong gayat. Bakla. Di akong gayat. Bakla. Di akong gayat. Bakla. Kapag ko mga di mo kayat kat ni, atay, uy, di mo, uy, takal. Bastos, di na ka manlaing. Bakla. Ang ganda ka. Abay. Awan na. Inakon. Babay, madisturbo kayo pa. Alakit mo na, at ang ininom. Mga nog, may masa ka, di ba layo, kinumkat, malipatam nga, irekap, tawa ka, dari daw, baka damang sirrekin ka. Ano nga tanong at dananan? Sa kalpasan na kanagsiko ka. Na, loko ka, takit mong masamak tigas ta? Manong nemi addan kagudwa nga tawen nga addan ni Nelson iti barko. Idi napasamak. Tiyak kumakayat ang mapasamak. Awan ni nanang manon nemi kat malumto kanun no sumagpad. Awan matrabaho kiti tangal daw manon nemi. Kadigdigos ko. Idi adag tugtog. Saan nga nakatrangka na ita? Lukatam lang, sino kaya? Nangig ko manong naming nga nauktan tiri daw. Sa naisara. Kaya nangig ko tik-tak. Nailak. Sino? Ipang. Adigdigos mo? Adigdigos ko mo ditay. Sakba yung maig ditay. Awan ni nanang? Awan, ito na pa na malim ito na gawin. Uy, aguyos mo tati kaka. Ela, anak ko. Apay, di ka masulisog? Yung pinas mo wagi ko. Ela, Doming, please, Doming. Masideg manong nami kadiso amis mo tinangamal ka di bibig ko kanang ikat iti t-shirt ko tututan nak manong nami tawak lang kani di pa lang matakursunadak ti ipag kumanong sorry na lang tawak lang ko na nangruna kat talagang nakarugrugso ak manong. At sano, napintas ni Ipag, manong nami kan talagang wild na wild. Kaya kanaputan milaingan nga adda kami ti silid ko manong nami, ngagkab-kab po. Nagastaw na yung manong nami ti kinapangot panaglanang di kinibibig mi sa ako ipababa, iti barukong na kayo. Ipag. Sana pa'y idurun ti ulok manong. Kaya't na siguro nga kanig ako na. Gat nalaing ak matamangan manong nemi. Ure na isurot ti patong na. Kayong. Ipag. Ipag.
manong nemi takdakkel keng kauna naway na mukha. Nagkikini at pimpinakita kami at nukang kabsat ko naktinakam ko mano. Amo ka nakdakkel kami. Oh, kayong. Sika talaga't makasikong kanyak. Nagmayat kayong. Oh, ipag. Kaya't kuman tiyagbabawi ng saan kong nanaybabawi pa mano. Sulisog ka, Ella. Glaing ka. Nalalaing ka kami ni Nelson. Kahit ko ba nangrunag it ni. Wow. Hayong. Kasla sampay nga. Ang kapanginag ko. Aman. Imayat manin. Loko ka. Kinan mo kanya kita. Sakmat timangan kang ka. Manong nemi, nagpapas kami karedi nga malam. Boy, yawawak labig lang tumteng ni nanang sutgapon ako nakangguana. Gawit kan. Ururay kan to nabi. Agawit kan. Saan nga maulit? Oh, loko ka. Ang pagtita ko na sa mga antang ulitan. Etang kinainlaing mo. Yung saan nga mabalin. Kapsat ko ti asawam. Maawatan na kanto ni Nelson kayong. Maawatan na kanto. Kinaramid ko manong name. Barak kininanan. Nang. Umiyanak sa di pagtrabaho. Na. Apa ya? Basta umiyanak sa di. Kahit ko nga rin nabay nga do overtime ko. Nagaslide ay sagsaganaam. O na dilikliklikam. Basta, nang, pasensya kayo. No, may kayo man sa rungkaran, ikang kahit kwartayo. Pagbit lang no ka. Itibigat. Uno ti malum. Sakman lang sublit yung pag-ubra. Kunak, manong name iti kahit kung nga liklikan ni Ipag. No, ba'y tawag lang ang tawag. Text nga text. Manong name. Tawag nga tawag. Text nga text. Kamitsang ko yung kaskaso. Basta nagtali na etak manong nemi dito pagtrabaho. At dapat gudaway manong nemi yung bagada kanya. Pare, lumakasabol ka. Sino? Niipag mo. Di ba kang bayong ang jakpasa mo? Pilik-likam niipag mo. Baka importante yung bagana. Mabali naman ng tawag ka. Yan mo ka naman sugsungbadan, tawag na. Ibaga ang gawin ng tawagan na sungbatak. Hindi lang mo lang mapagkitaan na yan. Kasla, dan sakit takila problema na. Dapat dinahanan ko pangimagaan na. Nanyaman ti problema na. Kapaya? Awan. Sige. Bagakarot ng gawin na. Timawag manong naming sinumbatak. Hello. Apay nga tinagsumpatan. Apay nga saan kang umay. Apay. Kabuto tsak kayatan. Etapay. Taduan nga bulan nga sa anak ka nagregla. Anak! Sala nga delay na ito eh. No masumarong nga bulan kasi anak latagregla talaga nga masikukaon. Nga ito tampayaking ngororayak. Dumadaan na kiti anak. Unang nga ebidensya. Saan na makapaglibag ka ni Nelson? Naorti kayat mo, regregek, naglaglag lawan ng kakalikagom ko ti anak, kalpasan na, talagang agpitpitik di saklot ko, regregek pa lang. Kasanunod ito ng mamo ni Nelson. Baala kayo ito nagkapsat ang salita. Oo na ikan, ipag. Nang pataot ka na kala problema ng kapsat. Maawatan na kanton na Nelson unakmat. Ita masapon ang sibugta. Tsakayatin. Wala nga, ito na minsan,
Kat ti maulit-ulit ka iso lang iso. Masid-sid rin at tibukot ko konsensya. Manya ti klasik nga kapsat. Nasihat ka nga kapsat. Tadadya saan nga maitad kanyak ti asawam ti kapsat mo. Ti asawak ti kapsat mo. Kat siya ka tinangtad, kapsat na. Oh, hanggang di nga nabintas ti kasta nga kapsat. Depende ah. Doming. Inapon no na. Si kanti ba't patig ko. Oh, datat madi ka. Datat madi. Kasi nung tupang ano di kapsat ko. Nung mapukaw na ka. Alaman? Datat madi, datat tsak kayat. Iso nga natang marik-rik na ibabaw yun. Isublim at lahing ganin nalsod ti panagayat mo. Datat gapon na api ka kahit kaliklikan. Bahala ka. Hindi mo kaya. Nagpasibo sa bali. Bahala ka. Hanggang nabasol na. Pinarik na anak. Kalpasan na, ipaidam mo. Kapaidam ka mo. Di orahin na kayo mo. Di suntot may tuloy. Tanlong nga tawain. Kitawagan. May baga mga gabi na. Yata mo, basta baka bigla na ka. Bigla nga bakasyon. Tap numamuan na ka masikugat. Bahala na. Bukas pag-aringan ito mapasamak na ita. Makamuitan, no? Mapasamak. Halo, 4, 5 nga bulan manong nemitis kuk ti ipag ko. Kat dinahamag dinanag ka na. Amom ka din, di kasasaad di ipag mo, ha? Duwing. Kasasaad na nga niya na lang. Kat pasikog. Ana? Nagpasikog? Kat wala. Sabag nga putot na dyan ni Nelson. Tada diferensya na nga ron. Sa mesa. Nabayagan nga awan. Tumawanan. Kahit 5 bulan tisikog ni Ella. Dinamag ko ma. So, nakasikog kang kuwana. Dinamag ko. Pinagpud no. Ngayon di na kahit tagpud no. Baka adam mo. Anang. Kaya ang pikas lik-lik-lik abison. Na nang saan ko nga lik-lik-likan. Nandiyak lang kahit tagpaot dito balay. Kitlik-lik-likam lang ta. Hindi ka umay dito balay. Nga pakasarakan na ka umaking ka. Kapi ka sa pulan na ko ba? Ang kumat kasawa. Ipag ko lang nanan. Kapi nga pungtut ka. Ay, problema. Tawag ka nak. Ni Nelson, nga kamsat mo. Damdamagan na, no. Alat mapaspasamak. Nasiyat ba't ko na ka? Tawang gatan yung agpud, no? Inyunay-unay deta. Inyunay-unay ni Ella. Masana kagpudpud, no? Mamamin sa kagpud, no, ba? At da isunat na trabaho, ang mga no, andakas ng aramida na tibagina, aramida na, no, mamuan na. Di na Pilipinas, no, mamuan na itong madatoy Pilipinas, eh. Kahit nung sa Luzon na nakin ka, di mo't pa mawawag. Nakaspagadagat tumawag. Habang ipod, no? Awan na mo ko na ka. Kaibilin na king kaidingan, pakibambantay mo. Pag kumakasunod ko mamabantayak. Busy ako sa trabaho. Imbagag mo't kang kuwanay din, nga sa pag-ibilinan. Mabanbantayan ko na. Nadayo matiyan ako na ka. Sakto bakit pasulin na. Kapag nga di mo binantayan, di ipag mo ko na lang to. Yung mawang galit atap mo. Nanang, nimit laing ipag ti makaibaga, no asin no ti ama, ti sikog na. Aging gama no naming mawag kanyak ni Nelson. Manong, ayan mo. Paya? Ayan mo ko na. Adag ito pag-ubaraan. Kung na niya nang nasang ka kano gawawid,
Sa kalagawid nung sa tamapa mo kanina ang ti kwartana. Abagbiit ka ano. Abay? Kang kanayon ng overtime. Sa napipinas ti paragyang kuntoy no adak dito mismo. Abay di mo mantayan ni nanang. Kita mo sakit na on pakanan nun na orang kedua na. Mamumonitor ko mo itong katatawagan. Tumastawan kita malayo? Awan. Ninanang tada sa dyan? Una, ninanang. Abay ya? Adak dito Pilipinas yun. Abay. Awan. Kahit mo sawin, makatawan mo lang, bakasyon nga manin. Anta ka mga minti asidid. Gusto nga nangarak ti bakasyon ko. Ore may makalawas lang. Kahit kung sorpresaan ti asawa. Amang ano, ada banding aramidan na. Sige, pagtarasaw nga rat. Di ta nga rat balay, ti pagtarasak ti nanang. Sakto mo pa sa di balay mi. Kaya di ka ba lagdiretso sa di. Agdiretso ka manuno saan, sumalaso. No saan na nga mong nagawit ka. Hamoy pagpakamu manong ha. Ana? Hamoy pagpakamu, daak. Kaya nasubili mo ang diso. Kaya check mo, dinaktusap sa pulin. Kaputadak dito eh. Dinaktumay sa rabuin. At tapos sa rabok nito ay sagsaganakin ka. Tinulangin sa bali. Basta, sa anak to nga masapulan. Apay ng mga anak. Akala lang, sige ka na dobrak. Sige, bye. Problema dito eh. Anong to't papasamak? Siyempre, kapilitan tong ibaga ni Ella. Nga ti ama ti sukog na, kat siya. Anong taramitan di kapsat ko? Ay, duming. Di ka lang ba't ngaminan nagtupel. Manong naming kalpasan, deding rabi, kabigatan na agriring sa cellphone ko ni Nelson. Diyan ka mo nusong bata kung saan. Saan ko sinungsong bata. Pinagparang ko abisiyak man. Inidap ko pekit din cellphone ko. Disturbo ka nga cellphone. Kaysa, tuwa, talo, upat, nga aldaw. Nga naka-off cellphone ko, ano. Di iyon ko, ano, name ado digiti message ni Nelson. Ako binasbasa? Ako binasbasa, ano. Tamok. Napagsawsawan na ka digiti message na. Isong ko sang ko binasbasa. Ngam kalpasan, tili mga aldaw, man name imaya mismo dito pag-ubraan. Di ka bagis mo, sumaksapol ka. Alangan mo nga samong nga sangwan. At langan na. Langan na? Gwapo ka. Kasunod ka nagwapo ka. Ano, no, pupungtot, no, naragsak, no, na. Oo, matpungtot na. Gagangin matlain. Ni manong ko, mabaling nga ka sarita. Okay? Sige nga rin. Kabayatan ngo mas asadekak manang nemi. Aksla, awam mat tibakita ka manag kuret-ret timuging na, ti pa nagpungtot na, uno na. Kumusta? Manong? Thank you. Ano kahit mo sawin? Manong? Hindi damo nga namuak. Kasto ko ni tipungtot ko. Nga mabalin na kumahanod na ka isang wanak. Halaka nga. Ngayon na mga miris ko.
Nagkapsat na. Pero ba yung nga pinatag, kanaksin na kita. Manong, putot ko ti sikog ti asawak. Dati lang ti makamo nga gadi. Siya, ni Ella, kininanang. Bayam na niya matsawan na giti tao. Basta, siya ti ama, ti sikog ti asawak. Kaya nagyamanak, iti panangited mo. Kada kami, iti anak ti asawak. Nagyamanak manang. Okay lang. Amo mading ko, no saan nga nailawlawag ni Ella ti amin. Kakasyak nga nang liklik-lik kini Ella. Nakastaon iti panang sulisog na kanya. Tadyak maaramid ti mang loko ken ka. Ngem, nagbaligi, iti na minsan, nayano dak. Ngem sana nga naulit. Tadyakon kaya. Saan ka nga din ng subli? Iti barko? Saan man manong? Subli aman lang. So nga, saan mo ko makibabayan ipag mo? Kahit mo sawan. Ituloy mo lang ha. Tapos nagbalin. Hahanin natin ko. No? No. Sigurado ka. Teko nakaroon nga. Nasulisugak lang. Isod ka po na liklik-likak tasawon. Tasang nga mabalin nga, may ibawing na kanyak, ti puso na. Tas ikalayang ti parakin ni Ella. Kahit no pagyamanam, tinapasamak, thank you. Ngam no ibagam nga itultuloy ko, no. Sana din ko. Diyakon kaya't maulitan, ti panagbasol ko king ka. Kaya panagbasol ko ti Diyos. Mga sawak natin. Napnalikas na. At dan tumatin pamilya. Manong thank you. See? Putot ko tiya, sigog ti asawak. Ngayon putot mo. Putot mo ti sigog na Ella. Sika ti ama na. Iti imbagak manon naming agasawak maten pinasyar ko ni Isabel. Ay, manong doming. Ano nga, dakis nga angin nga nang iturungkin ka. Kada ka di maglalamnamak no, ituloy ko di pananganim ko king ka. Abi kami ng sarding mo. Baka pakahin na ko na. Amon di sa simbardeng ka. Diyan mo't kahit na po ito panagayat na kanyak ko no. Aklunan ka kumaydig ko. Yung di ka mat umumayon. Di ka pagtetext yan. Di ka pito mong tawagan. Anda ka ti pala tsansa. May tuloy ko. Kaya na. Sigurado ka. Uy, nukayat mo. Tulagan na ti kasarta. Ay peso. Inarakop ko ni Isabel. Manong doming lo. Manong doming. Sus. Manong doming. Manong doming. I love you, Isabel. I love you, Tomang Doming. Mga taon mo? 36 ka. 36 mo, kaya 26 ko. Okay lang, di ba? Baka nung balin pa yung 27, no saan ka nagsubli, taga, agbakbak-latak mo na balasa. Anong name today, di nga rabi, pinaumyanak ni Isabel. Kat virgin, manong name virgin. Apo, nakagasgasa ka talaga, Isabel. Apay, kat virgin ka.
Uy, nag-arayak lang. Loko ka. Ang artificial nga rin, tsakad badlaw nga ron. Gabutin yung uri ko kayong ka, mga duming. Gabutin si ka talaga, ti kahit ko. Si ka ti kahit ko ang baling nga asawa. Nagsublin manon name ni Nelson na iti barko yung pagkamok kang kuwana nga kasawa ko. Sayang manong. Inya tidug ko man pakasyon ko tapos namatandara. Sa ngawari atin ko. Thank you na lang. Sino? Ti asawa yun? Isabel. Dati ko nang maararmo yung sa amoy tuloy. Alanganin na kidi. Baka paayin na ko na. So nga saan ko nga tuloy. Ngayon magkabot na talaga kahit kung nag-asawa, sinublihan na. Nag-uray gayam. Kaya't naggayam. Kin virgin siya ka. Virgin. Babae, timpas ngay ni Ella nga ipagkumanong name. Baglaki din ta babae. Tano lalaki, baka kaingingas ko. Yung talang ito, pagkaingasan mi manong. Yung madadumit lang kay ni Ella. Kasta ko na tiragsak manong name ni Nelson, hindi maamuan na nagpasngayan kay ni video. Mabuybuyan na, dagiti-agi na. Tinawagan na. Manong, nagpindas di putot ko. Kasi ka, di ba pinasikukan ni Isabel? Pare nga. Talo ko ng bulan na saampay nga nagdatngan. Opo, nakakalangan dagos. Kawa na. Nalaing ka nga talaga, manong. Si kangatan, ti kalalaingan nga kamsat. Si Kawin Nelson. Agpay sumanon na imi nakaalang nga dagos ni Isabel. At kalpasan manon na imi, ti makatawan nga panagkasarmi, nagpasngay matinso. Lalaki manon na imi. Yan. Kasabali man nga duming dito. Manong na imi, ang tatagiti kong daway nga tawagan nagtipag ko. Hello, ipag. Hello. Di mo ko ayat nga may sarongkaran ni Sofia. Tapi ko mga sarongkaran. Baka kayat mo pa nga sarongkaran dyan ang kapwan na. Ipag, awan day din. Naroon na kita at asawa ko. Ano nga tayo bagak ni Isabel nga, putot mo tanak ko. Kayat mo mga riribok. Madimot ka na. Tinalpas kat nalpasan. Tinapasama kat napasama. Di ba ako nakang kaya di? Nga dahil jati maudi. Nalpas di problema. Huwag problema ang gabata. Inawat. Tigapsat ko nga isot ama. Ti anak mo. Saan mong pasublihan pa iti problema? Nalawag? Nalalaing kayo. Kurayam langin nga for good. Tikapsat ko. Ha? Doko maadi na. Ha? Ikam ko ti ading ni Sofia. Ang loko ka. Na talaga ipag. Iti ipag ko nga talaga. Nagpurgoden ni Nelson Maronemi ket dakkelen ni Sofia. Duwamet ten anak mi ken Isabel Maronemi di pala nagpalaykit kahit nakanupay ti may sawo no duwapay. Kuna karon ni Nelson. Ano? Kadum na tatagputot ta padawat mo ni duma tapno adanayon ni Sofia. Lana. Kadum na tat mangputot ni bakat mo. Ipadawat mo na duma. Manahin di talo. Itad mo nga na may sa kata kami. Tapno sagdudwa. Natin ko. Tsak may tad. Malaksid na ipagam nga. Hamad na naman. Padawat mo na ito may katlon. Saan? Umanahin na may sa ni Sofia.
pangibukbukan nyo, tipanuwan nyo, na kayo nga agasawa. Yeah? Tasaan na kayo tumat nga baybayan ni Supya, intundum tayong tipanawan. Dati lang timakamo. Siya, sika, ni Ella, kaya ni Nanang. Talo, manon name, nagitiputot ko, kini Isabel. Gustunan ko na nakit talaga matguston. Kat manong nemi inaunak sa pulungan taon ng ti asawa. Baka umuna akto nga kapsot sa baking kuwana. E mamok kasan nagtuwa baybayan ti asawa kaya nagiti anak. Nagbalin mat manong nemi nga ragsakliwliwa da Nelson kini Ella ni Sophia. Kaputa nagadaw ti talento na manong nemi dalig nga kanta, dalig pangagsala, biba, permi nga nakaragsagsag na. So, kung nakarot ka, apit na kiti anak ko, awan timulot kini Supya. Sa bagay, kanya-kanya manong nemi. Dito nga ron, di ba kasalita, manong nemi, nga tinaminsan, kad nakabasol kami kini Ipag, ngayon na, sulbar mo't lang data nga basol. Nga nagbalin, nga nagresulta ito na siya. At sabi ko mata na ibatik nga adal, no adal man, no balag man, no pagsaramingan ti biyak. Tuwing nga tagyamang nga pagkaya mo, tuming.